kaibigan, sa araw na ito ay maririnig po ninyo ang testimonya ng isang nilalang na nais ibahagi ang kanyang kwento upang kapulutan ng aral. Siya po ay si Merly. Ako'y 30 anyos at taga Antipolo City. Bata pa ako, pangarap ko ng maging accountant. Kaya nagsikap akong makatapos ng pag-aaral at pinalad naman akong nakapagtrabaho sa isang malaking kumpanya. Kahit nakapag-asawa ako, patuloy pa rin ako sa pag-oopisina. Subalit nang ako'y magbuntis at 8 buwan na ang dinadala ko, napilitan akong huminto muna sa trabaho. 2 buwan na akong nakakapanganak nang ipasya kong muling magtrabaho. Merly, ba't magbabalik ka pa sa trabaho mo? Yan talagang balak ko bago pa ako manganak, Gary. Dalaga pa ako, plano ko na magtrabaho kahit may asawa na ako. Gaya ng ibang mga kakilala at kaibigan ko. May anak na tayo. Gary, 2 months na si Precious. Oo, pero kailangan niya ang pag-aaruga mo. Meron namang pwede mag-alaga sa kanya? Oh, yan tuloy. Nagising na si Precious. Teka muna, ibibigay ko sa kanya itong natimpla ko ng gatas. Merly, ayokong ipaalaga sa ibang tao ang anak natin. Para siguradong hindi siya mapapabayaan. Hindi naman ibang tao ang mag-aalaga sa kanya. Si Inay. Ano? Ang inay mo? Oo. Dadalawa na lang naman sila ni Itay sa bahay. Mula nang bumuko din sa kanilang ibang kapatid ko na may sarili ng pamilya. Mabuti kung pumayag ang inay mo na mag-alaga sa anak natin. Siguradong papayag siya kapag pinakiusapan ko at inabutan ko ng pera. Kung ako lang ang masusunod, hindi ako papayag magtrabaho ka pa. Mapagkakasya naman natin sa mga pangangailangan natin ang kinikita ko eh. Mabuti na yung magkatulungan tayo. At saka, sayang naman yung natapos ko kung hindi ko pakikinabangan. Merly... Ay nako, Gary, wag ka nang tumutol. Nakapag-desisyon na ako. At hindi na yun magbabago kahit ano pang sabihin mo. Ano, Merly? Ako mag-aalaga sa anak mo? Payag po ba kayo, Nay? Ay, pwede ko ba namang tanggihan yan? Apo ko yan eh. Uy, kaganda-ganda ng apo ko, di ba? Sabi ko nga po hindi ako mapapahiya sa inyo. Kaya isinama ko na po dito ang inyong apo bago ko pa sabihin sa inyong sadya ko. Akin na nga apo ko. Ito po. Tamang-tama. May mapagkakalibangan na ako. Kami ng itay mo. Oh, bango-bango ng apo ko. Ang itay po. May pinuntahan lang sandali doon sa labasan. Kaalis-alis lang kanina nung dumating ka. Inay, pumayag po kaya si Itay na ipaalaga ko sa inyo ang aking anak? Ay, bakit napailing ka, Rudy? Ana, sana sumangguni ka muna sa akin bago ka pumayag sa pakiusap ni Merly. Well, alam ko namang papayag ka na makasama natin ang ating apo. Dahil susuporta naman tayo ni Merly sa lahat ng mga pangangailangan ng kanyang anak. Bukod pa sa buwan-buwan na panggastos natin dito sa bahay. Hindi yung gastos eh. O ano? Oo, sabik ako sa apo at malilibang tayo na naritong anak ni Merly. Pero mahirap mag-alaga ng bata. Lalo pat 2 buwan pa lamang yan. Alagain yan, iyakin. Kailangan madalas na kargahin. At sa gabi, siguradong mamemerwisyo yan dahil ang pagtulog ng bata pabago-bago. Kaya malamang na lagi tayong pupuyatin yan. Bakit? Sinabi ko bang ikaw mag-aalaga? Ana. Ako ang mag-aalaga sa apo ko, Rudy. Ako, hindi ikaw.
Kaya wag mo akong kontrahin. Akala ko pa naman, Gary, kung ano ng problema mo. Eh, kung hindi nga lang dahil sa ayokong magtalo kami ng asawa ko, Joey. Hindi ako papayag sa gusto niyang ipaalaga ang anak namin sa nanay niya. Ayaw mo nun? Natutulungan ka na ni misis mo sa pagtatrabaho? Uy, kaya ko namang itaguyod ang pamilya namin eh. Oo, kaya mo. Dahil maayos ang kita natin dito sa opisina. Pero iba na rin yung kumikita ang asawa mo. Makakaipon kayo. Makakapundar ng gusto nyo. Ang anak kong inaalala ko. O ano bang dapat mong ipag-alala? Mga biyanan mo naman na nag-aalaga sa kanya. Alam kong hindi siya pababayaan ng mga biyanan ko. Pero mas masisiguro ko ang mabuting kalagayan niya kung kapiling namin siya. Ko namimiss mo lang yung anak mo eh. Eh, yun pa. Nasanay akong pag-isip ko't pag-uwi ng bahay, nakikita ko ang anak ko. Nakakawala ng pagod. At nagbibigay sa akin ng inspirasyon para lalo akong magsikap. Gary, Hindi ako komporme na ipaalaga kahit kaninong anak ko, Joey. Si Merlin dapat mag-alaga sa aming anak. Siya at walang iba. Masarap talaga mga luto dito sa kantin, ano, Merly? Sakto lang, Vilma. Ganado kang kumain eh. Talagang ganado kong kumain. Basta nagtatrabaho ko. Pareho tayo. Ikaw nga idol ko eh. Kahit magbuntis ka, diretso pa rin ang trabaho mo. Tumitigil ka lang kapag kabuhanan mo na. At pagkapanganak mo naman at natapos ng leave mo, balik ka kagad sa trabaho. Eh sayang kasi ang kinikita ko na malaking tulong sa asawa ko. Kaya nakakapagpundar kami ng kung ano-ano. Kaya nga, ikaw ang ihahalimbawa ko sa asawa ko. Hindi ba conforme ang mister mo na magtrabaho ka? Hindi eh. Gusto niya mag-alaga na lang ako sa anak namin. Eh, hindi naman pwede sa akin yun. Bakit kaya may ibang lalaki na gusto sa bahay lang ang asawa nila, no? Ewan ko ba? Pero alam mo, ang lalaking ganon para sa akin, makitid ang isip. Uy, huwag mo namang sasabihin niya sa asawa mo at baka magtampo yun sa'yo. Practical lang ako, Vilma. Basta alam ko na sa tamang katwiran ako, magtampo na siya hanggang gusto niya. Wala akong pakialam. Oy, tahan na, apo, tahan na. Tahan na. Hindi ka pa ba matutulog? Naku, makakatulog ka ba nitong umiiyak yung apo natin? Napadede mo na ba? Ay, naglalambing. Eh, bakit ipinag-eheli mo pa? Ay, para makatulog. Makakatulog na yan kapag inilapag mo sa kuna. Para makapagpahinga na tayo. Sige na, mauna ka nang matulog. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Mahirapan ka sa pag-aalaga sa apo mo. Uy, kaya ko naman. Halos gabi-gabi na lang. Napupuyat ka sa pag-aasikaso sa kanya. Hindi paghihirap, kundi kasiyahan para sa akin ang mag-alaga sa apo ko. Aminin mo, naging masaya tayo mula nung dumating dito ang batang yan. Oo nga eh. Pero ikaw rin ang inaalala ko. May edad ka na. Tulog na ako, tulog. Oy. Tulog. Ayaw mo rin lang akong pakinggan. Bahala ka nga sa gusto mo. Matutulog na ako. Rudy, Bakit? pakikarga mo nga muna tong bata. Sige. Ano yung bata? Bakit? Hawak-hawak mo yung noo mo. Umiikot yung tingin ko. Ha? Nagdidilim ang paligid. Ana! Ana! Hello? Ano, Gary? Nasa ospital ang inay? Oo, Merly. Sinugod daw doon ni Itay kagabi dahil nag-collapse ang inay. Si Precious.
Inihabilin daw muna ni Itay sa isa nilang kapitbahay. Mabuti na lang. Kabisado ni Itay ang telephone number ng opisina ko. Natawagan ako dito sa pinapasukan ko. O sige, mag-half day ako sa trabaho ko ngayon. Ako man, para makapunta agad tayo sa ospital. Ako na sasagot sa lahat ng gastos sa pagpapagamot ni inay. Dapat. Dahil baka nagkasakit siya dahil sa pag-aalaga sa ating anak. Bibigyan ko rin si Itay ng malaki-laking halaga. Tay, Oh, mabuti dumating na kayo. Bless po. mano po Itay. Kaawaan kayo ng Diyos. Kumusta po ang inay? Nakatulog siya. Kahit po natutulog ang inay, baka sa mukha niya ang pagod. Kaya nga, awang-awa ako sa kanya. Tay, kunin niyo po ito. Hindi. Hindi perang kailangan namin ng inay mo, Marley. Tay, Ang kailangan namin sapat na pahinga. Dahil matatanda na kami. Mahihina ng aming resistensya. Madali na kaming kapitan ng karamdaman. Tay, Marley, nais kong unawain mong sasabihin ko. Mahalaga na kapiling ng isang anak ang kanyang ina habang siya lumalaki upang madama niyang pagmamahal at pagkalinga. Katulad niyong magkakapatid, lahat kayo dumaan sa wastong pagkalinga ng inyong ina. Namasdan ko sa bawat sandali. Nariyan siya sa oras ng inyong pagtangis dahil sa karamdaman. Maamo niya kayong hinahaplos hanggang sa kayong makatulog ng mahimbing. Sa inyong pagtawat sa iyang ipinapakita, ang puso ng inyong inay walang pagsigla ng kagalakan. Kasiyang hindi kayang bilhin ng anumang halaga ng salapi sa mundong ito. Merly, hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataon na mabiyayaan ng anak. Huwag mong sayangin ang pribileyo na magampanan ang iyong tungkulin bilang isang ina. Tono, precious. Tono ang baby niya. Bo, tumahan agad ang anak mo. Siguro, dahil alam niyang mami niya ang may karga at naghihelo sa kanya. Alam ko na ang ibig mong sabihin, Carrie. Merly, Nagkamali ako. Tama ka. Tama ang itay ko. Ako nga ang may tungkuling mag-alaga sa anak ko. Ako na kanyang sariling ina. Parang bigla akong natauhan at nakilala ko ang aking pagkakamali. Na hindi ko nga dapat ipinaalaga ang aking anak sa aking inang matanda na. Huminto na ako sa pagtatrabaho at iniukol ko na lamang ang aking atensyon at panahon sa pag-aalaga sa aking anak. Sana'y hinapulutan ng aral ang aking kasaysayan. Ako po si Merly, isang ina. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Leonel Benjamin, Rosana Villegas, Phil Cruz, Jeneline de la Cruz, at Maynard Landicho. Naglapat ng angkop na tunog, Jeremy Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal
Eric Lucero at Bong Muyar. Mula sa panulat ni Oli Aquino. Direksyon, Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay maririnig po ninyo ang testimonya ng isang nilalang na nais ibahagi ang kanyang kwento upang kapulutan ng aral. Siya po ay si Carmela. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po'y isang guro at byuda na sa kasalukuyan. Napakasakit sa isang ina ang siya ay mabigo sa kanyang mga supling. Ganun pa man, hindi dapat sukuan ang kabiguan. Mga kaibigan, pakinggan po ninyo ang aking buhay. Here I am, Shane. Mabuti naman pinuntahan mo ako kaagad dito. Ano bang sasabihin mo sa akin at tinawagan mo pa ako? Rex, may problema tayo. Problema? Ngayon lang ulit tayo nagkita mula nung may nangyari sa atin sa birthday ni Briggs. Rex, I'm pregnant. What? Pero isang beses lang na may nangyari sa atin, Shane. Oo nga eh. Isa nabuntis ako, ano magagawa ko? Shane, hindi kita maaaring panagutan. Ikakasal na kami ng girlfriend ko. At saka wala naman tayong relasyon eh. Lasing tayo parehas noon. Kaya may nangyari sa atin. Anong gagawin ko? Kung gusto mo, ipa-abort mo yan. Aray ko naman, bakit wala na ng pal? Dahil malandi ka. 19 ka pa lang, nagpabuntis ka na. Ikaw rin naman 19 na mabuntis ka, ate. Sobra ka. O yun na nga. Nadisgrasya na ako. Gumaya ka pa. Hindi ko naman alam na magkakaganito eh. Panibagong kahihiyan na naman ito para kay inay. Ate, tulungan mo ako. Hindi ko alam kung paano to sasabihin kay Inay. Bakit, Shane? Anong dapat kong malaman? Nay, Sabihin mo, ano yun? Ate Cherry. Ang bunso nyo, Nay. Buntis. Ano? Nay, Bakit ka naman nagpabigla-bigla, anak? Hindi ka muna nagtapos ng pag-aaral? Sabihin mo, sino ang ama ng dinadala mo? Nasaan siya? hindi po niya ako maaaring panagutan ni Nay. Ano? Ang ibig sabihin, anak naman, bakit ka pumatol sa may asawa? Pinata po siya, Nay. Kaya lang, hindi ko po siya nobyo. Lasing lang po kami noon. Kaya po may nangyari sa amin. Diyos ko! Una, itong ate mo, naging dalagang ina. Tapos ngayon, ikaw naman. Patawad po, Nay. Bakit niyo ba ako pinarurusahan ng ganito, mga anak? Bakit? Nay, tama na po. Ano bang kasalanan ko sa inyo? Ano kasalanan ko sa inyo? Sabi ko na may problema kang mabigat. Kaya dito ka gumawa ng lesson plan mo sa bahay namin. Saan ba ako nagkamali sa pagpapalaki sa mga anak ko, Kuya Gaspar? Minahal namin sila ng kanilang ama. Binusog sa pangaral. At nang pumanaw si Bulding, nagsikap ako upang mabigyan ng magandang kinabukasan sina Cherry at Shane. Pero bakit ganito pa ang ginawa nila?
Bakit nila ako binigo? Wala kang pagkukulang. Sadya lang may mga kabataan na mapusok at matigas ang ulo. At nagkataong kabilang sa kanila ang mga anak mo. Kuya, Ano ngayon ang plano mo para kay Shane? Sa kabila ng lahat, pag-aaralin ko pa rin siya. Malaki na palang tiyan mo, Shane. Opo, Tio Gaspar. Mabuti nakakaya mo pang pumasok sa university. Kaya ko pa naman po. Sayang naman po kung hihinto ako eh. Next month po tapos na yung klase namin. Ikaw naman, Cherry. Kumusta? nag-start na po ako sa trabaho ko sa call center, Tio. Aba, mabuti naman at natanggap ka. Kaya nga ho eh. Ngayon, mabibili ko na yung mga pangangailangan namin mag-ina nang hindi umaasa kay inay. At mapag-iipunan ko na rin yung para sa future ng baby ko. Sana lang mga pamangkin, maging aral na sa inyong nangyari upang maging maingat na kayo at huwag maging mapusok. Talagang yun po ang gagawin namin ni ate, Tio Gaspar. Kawawa naman po si inay eh. Pati po siya, tampulan ng chismis dahil sa amin. Napagod ka ba sa pagtuturo, Ma'am Carmela? Ikaw pala, Sir Willie. Ay, hindi naman. Bakit malungkot ka kaninang bago kita kinausap? May nakarating na balita sa akin. Yung ibang teacher daw pinag-uusapan ako. Dahil sa nangyari sa mga anak ko. Huwag mong intindihin ang mga yun. Wala ka namang masamang ginagawa sa kanila eh. Yun ang importante. Nasasaktan lang ako. Dahil sabi nila, naturingan akong teacher, nagtuturo ng kagandahang asal sa mga kabataan. Pero ang mga anak ko, disgrasyada. Hindi mo naman kasalanan yun. Kaya nga pinipilit kong maging matatag at huwag intindihin ng chismis. Dahil alam kong kailangan ako ng aking mga anak at ng mga estudyante kong tinuturuan ko. Kung sinasagot mo na ba ako, pwedeng hindi ka na magturo. Dahil ako na mag-aasikaso sa mga pangangailangan natin. Willie, sinabi ko na sa'yo noon, wala na akong planong mag-asawa. Tama na sa akin ang aking mga anak at ang aking propesyon. Cherry, ang dami mo yatang pinamili. Payday po namin ngayon. Kaya namili ako ng mga kailangan namin ni baby. Pati na rin ng mga kailangan natin dito sa bahay. Baka wala nang matira sa'yo. Meron po. Malaki yata sahod ko sa call center. Nagtabi na nga po ako para sa savings ko. Tama yan. Mag-ipon ka. Para sa kinabukasan ninyo ng apo ko. At saka ako na rin po pala yung magbibigay ng sweldo ng yaya ni baby, Nay. Kaya na ba ng budget mo? Opo. Nay, salamat po ha. Saan? Dahil tinulungan niyo akong bumangon nung madapa ako. Kahit na nabigyan ko kayo ng kahihiyan, inalalayan niyo pa rin ako. Pangako, Nay, hindi na po ako madadapa. Hindi ko na uli sasaktan pa ang inyong damdamin. Aba, ang tataas ng grades mo, Shane. Tuwan-tuwa nga si inay na makita ang class guide ko, ate. Mas mataas pa nga yung grades mo ngayon kesa nung hindi ka pa buntis.
Ay, totoo yun, ate. Dahil doble nga ang pagsisikap ko ngayon eh. Hindi lang para sa amin ang magiging baby ko, kundi para matuwa naman si inay. Oo. Gusto ko rin makabawi sa sakit ng damdamin na ibigay ko sa kanya eh. O, ano naman ang plano mo kapag nakapanganak ka na? Gusto ko sana magtrabaho para sa amin ang baby ko. Tapusin mo na lang ang pag-aaral mo at yung kursong kinuha mo. Iba rin kasi kapag may tinapos. Tutulungan naman kita. Totoo, ate? Oo, totoo. Tutulong ako sa mga pangangailangan mo. Napasyal ka, Willie. Dinadalaw kita, Carmela. Namimiss kasi kita. Ikaw talaga. Puro ka biro. Totoo yun. Hindi ako nabibiro. Talagang namimiss kita. Di ba sabi ko sa'yo, maging magkaibigan na lang tayo. Marami na akong inaasikaso. Kaya wala na akong panahon sa pag-ibig. Tingnan mo nga, oh. Narito pa at alaga ko ang 2 apo ko. Nasaan ba mga nanay nila? Si Cherry, na mami ni Eileen, nasa office. Yung yaya naman niya may sakit. Kaya ako na munang nag-aasikaso sa kanya. Si Shane naman, na mami nitong sanggol na lalaki, nasa university, nag-enroll. Carmela, sabihin mo nga sa akin. Talaga bang maligaya ka na sa buhay mong ganyan? Kaligayahan kong tulungan ang aking mga anak upang maging matatag sila, pati na ang aking mga apo. Niyo namang handang magkapatid. Sabi po ni ate, Tio Gaspar, okay lang daw po yan. Para kasya po sa atin lahat. Hindi sobra-sobra pa yan eh. Hindi nga po alam ni Inay na may handaan ngayong graduation ni Shane. Ang alam lang po niya, kakain lang po kami sa restaurant. Bakit nga ba hindi niyo ipinaalam? Kasi Tio Gaspar, may sorpresa kami kay Inay mamaya. Sorpresa? Opo. Anong sorpresa? Talagang magkapatid. Sinurpresa niyo ako. Kaya pala ayaw niyo magpunta tayo sa restaurant. May handaan na dito sa bahay natin. Kasi Nay, ayaw na po namin na mapagod at gumastos pa kayo. Kaya kami na lang ni Shane ang nagayos na lahat. At may isa pang sorpresa para sa inyo, Nay. Heto po. Oh, bakit may inilabas siyang medalya mo, Shane? Para po isabit sa liig ninyo. Oh, Kasi po, Inay, kayo po talaga ang dapat nabigyan ng medalya. Hindi lamang para sa pagiging mabuting guro, kundi higit sa lahat, sa pagiging kulirang ina. Tama po si Shane, Nay. mga anak ko. Maraming salamat po sa tulong at pagmamahal niyo sa amin, Nay. Utang po namin ni Shane sa inyo ang aming tagumpay. Yun na ang pinakamaligayang sandali sa aking buhay. Pagkat matapos ang bagyong dumaan sa buhay ko, ay nakita ko ring nagtagumpay ang aking mga anak. Sana ay may napulot kayong aral sa aking inilahad. Ako si Carmela, isang ina at
ito ang aking buhay. Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating kasaysayan ay sina Jenaline de la Cruz, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Maynard Landicho, at Angelo Alcantara. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay maririnig po ninyo ang testimonya ng isang dilalang na nais ibahagi ang kanyang kwento upang kapulutan ng aral. Siya po ay si Tina. Magandang araw po. Nakakahiya mga sabihin, sa beer house po ako nagtatrabaho. Nagbebenta ng aliw sa mga lalaki. Maaga po ako naulila sa mga magulang, kaya hindi na ako nakapag-high school. At tanging si Lolo Igme na lamang na nakilala ko sa kalye, ang tanging tumulong sa akin. Noong mga panahong kailangan ko ng tulong. Pakinggan po ninyo ang aking buhay. Ang sarap mo talaga, Tina. Wala kang kupas. Hoy, nakadalawa na tayo, ah. Bayaran mo na ako, Rufo. Dapat may tip, ha? Bitin pa ako eh. Isa pa tayo. Ano? Nakadalawa ka na, hindi ka papagod? Ay, bakit? Di mo na ba kaya? Sabihin mo lang. Bibigyan kita ng gamot para lumakas ka. Ha? Ayoko ng drugs. Hostess lang ako, pero hindi ako adik, ano? At saka, kaya ko ba? Huwag kang mainis. Gusto mo ng malaking bayad, hindi ba? Kaya dapat, paligayahin mo ng gusto ang parokyano mo, di ba? Ha? O, Tina. Mukhang masama pakiramdam mo, ah. Hindi ka pa bumabangon dyan sa higaan mo. Ah, yung anak mo nga pala, napaliguan na ni Lolo Igme. Salamat naman. Masakit ang katawan ko, Joy. Yung visit kasing Rufo na yun, pinagod ako. Nako! Tupang talaga sa sex ang lukulukong yun. Ay, malas mo lang. Ikaw na ang paborito niya ngayon. Nagbigay naman ba ng malaki? Oo. Pero, alam mo, kulang pa yun sa sakit ng katawan na binigay niya sa akin. Sa mga pagbababoy niya. Kakasuka siya. Ano ba? Nag-iimot ka na naman dyan. Ilang taong ka na sa trabahong ito hanggang ngayon ba? Hindi ka pa rin sanay? Sanay na. Pero nangangarap pa rin ako, syempre, na makaalis sa putikang ito. At makalaya sa pambababoy ng mga lalaki. Paano? Tulad ko rin, wala ka rin pinag-aralan. Oh, di ba? May anak ka pa na kailangan buhayin. At bukod doon, ikaw rin ang sumasagot sa mga gamot ni Lolo Igme. Lolo Igme, ito na po mga gamot ninyo. Nabili ko na po para sa 1 linggo. Oh, nakakahiya naman sa iyo, Tina. Hindi kita kadugo, pero ikaw pa ngayon ang tumutulong sa akin. Huwag niyo na pong alalahanin yun. Tinulungan niyo rin po ako nung buntis ako at naghahanap ng matutuluyan. Kinupkup niyo kami ng anak ko. Kaya, ngayon naman po, hayaan niyong gantihan ko ang inyong kabutihan. Uy, pero sakitin ako ngayon. Pabigat na sa'yo. Parang ako pang nagbabaon sa iyo sa putikan eh. Ay, huwag po kayong magsalita ng ganyan.
Hindi po totoo yan. Napasok ako sa trabahong ito dahil sa kahirapan ng buhay. At sa kawalan ng pinag-aralan. Kaya Lolo, wala po kayong kasalanan. Totoo ang sinasabi ko. In love ako sa'yo. Baka naman binobola mo lang ako, Ramil. Tulad ng ibang lalaki nagpupunta dito. Hindi yun bola. Talagang mahal kita. Kung gusto mo, magsama na tayo. Para mapatunayan ko sa'yo ang damdamin ko. Magiging maligaya ka sa akin. Talaga? Oo naman. At hindi ka na magtatrabaho. Ako na lang ang tatrabahuin mo. Para yung punta ni Ramil sa beer house, ha? At lagi ding may regalo sa'yo. Binobola ko. Huh? Nililigawan ako, kuno. Sinasakyan ko nga lang mga pambobola niya. Bakit? Anong sinasabi niya? Kesyo, kung gusto ko raw magsama kami, at liligaya daw ako sa kanya. Oh, ano naman sinagot mo? Ano naman yung nararamdaman mo? Naiinis ako. Pero hindi ko pinahahalata sa kanya. Alam ko naman na gusto lang niya akong gamitin ng libre, no? Ano, at pagkatapos magiging tagabuhay niya? Mabuti naman. At hindi ka nadadala doon sa mga matatamis niyang salita. Joy. Tama na ang minsan panloloko sa akin ng isang lalaki. Hindi na mauulit yun. Lolo Igme, Ikaw pala, Joy. Gusto mo na bang kumain? Handa na itong pagkain na. nasaan si Tina? Umalis. May bibilhin daw sandali sa mall. Ha? Na mga kailangan din sa bahay. Bakit hindi niya ako ginising? Sana nakasama ako. Meron pa naman akong gustong bilhin. Sayang nga. Pero malamang na parating na yon. Kanina pa umalis eh. Dapat nga narito na siya. Bakit po wala pa? Asan ako? Ma'am, narito po kayo sa isang klinik. Klinik? Opo. Ako nga po pala si Tina. Ako naman si Pilar. Kanina po, Ma'am Pilar, habang nag-aabang ako ng masasakyan pa uwi sa amin, nakita ko pong nabuwal kayo. Oh, naalala ko na. Nahilo ako kanina. Mainit kasi. Nasa talyer ang sasakyan ko kaya nag-abang ako ng taxi. Ganun po pala. Kaya po, humingi po ako ng tulong sa mga tao upang madala kayo rito. Ay, salamat sa iyo, Tina. Ang bag ko. Ito po. Huwag po kayo mag-alala. Iningatan ko po yan habang buhat po kayo ng mga hiningan ko ng tulong. Salamat uli sa iyo. Ayos lang po yun. Ang asawa niyo nga po pala, tumawag habang wala kayong malay kanina. Kaya po, alam na po niyang nangyari sa inyo. Papunta na po sila rito. Ay, salamat. Wala na pala akong dapat alalahanin. Ma'am Pilar, pagdating po ng mister niyo, aalis na po ako ho. Baka nag-aalala na sa akin sina Lolo Igme eh. Lolo? Opo. Ulila ka na ba sa mga magulang? Opo, pero hindi ko po tunay na lolo si Lolo Igme. Siya po ang tumulong sa amin noon ng aking anak. Kaya itinuring ko na po siyang parang tunay na lolo. May asawa ka na pala. Wala po. Anak lang po ang meron. Oh, I'm sorry. Ihahatid ka na lang namin, Tina. Ano nga palang trabaho mo? Yun pala ang dahilan. Kaya ngayon ka lang nakauwi. Oo, Joy. Sila ba yung sakay nung magarang kotse na nagkatid sa'yo? Oo.
Alam mo, ang bait nilang mag-asawa. Alam ba nila trabaho mo? Oo, pinagtapat ko. Nakakatuwa naman itong kaibigan ko. Matulungin na. Honest pa. Alam mo namang hindi ko ugaling magtahi-tahi ng kwento, di ba? Sabi nga pala ni Ma'am Pilar, magkikita raw kami uli. Bakit daw? Ewan ko, hindi naman niya sinabi kung bakit. Magandang hapon po. Magandang hapon din po. Sino po sila? Ako po si Pilar. Nariyan po ba si Tina? Ay, kayo yung tinulungan niya. Ako nga po. Ay, tuloy ho kayo at tatawagin ko. Sige po, tuloy. Para sa amin po itong lahat na dala ninyo, Ma'am Pilar. Oo, Tina. Yung groceries para magamit nyo. Ito namang iba, mga produktong ititinda mo online. Di ba sabi mo sa akin, gusto mong iwan na ang trabaho mo sa beer house? Opo. Kaya naisip kong bigyan ka ng mapagkakakitaan. Kami na rin na magpapagamot kay Lolo Igme para wala ka ng problema. Naku, salamat po, Ma'am Pilar. At hindi lang yan. Eto, kunin mo. Malaking halaga po yan. Gamitin mo ito upang may panggastos kayo. At ang iba, tabi mo. Salamat po. Salamat po na marami, Ma'am Pilar. Mabait ka, Tina. At mabuti ang iyong puso. Kaya naman gusto kitang tulungan. Ngayon po, makakaalis na ako sa putikang kinalalagyan ko. At makakalaya na rin ako sa pambababay ng mga lalaki. Walang pagsidla ng aking kaligayahan ng mga oras na yon. Ang isang maliit na pagtulong ay nagbunga ng katuparan ng aking pangarap. Tunay ngang habang may buhay ay may pag-asa. Sana po kinapulutan ninyo ng aral ang aking inilahad. Ako po si Tina at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Leonel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho, Angelo Alcantara, Jenaline de la Cruz at Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. Direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay maririnig po ninyo ang testimonya ng isang nilalang na nais ibahagi ang kanyang kwento upang kapulutan ng aral. Siya po ay si Christy. Magandang hapon po sa inyong lahat. Minsan, ang isang pagkakamali ay may nakatutuwang bunga na itutuwid nito ang isa pang pagkakamali. Panganay po ako sa 3 magkakapatid. Dati na akong tumutulong sa aming mga magulang. Ngunit inako ko ang lahat ng responsibilidad mula nang pumanaw si Itay. Pakinggan po ninyo ang aking buhay. Nay, ito po ang panggastos dito sa bahay para po sa 2 weeks.
Ay, salamat, anak. Binawas ko na po dyan yung para sa bahay, ilaw, tubig at pamasahe ko po sa trabaho. Mabuti nga binayaran mo ng bahay, ilaw at tubig para bawas na ang intindihin ko. Eh kasi naman po, Nay, lagi niyo nagagastos yung pambayad natin sa tubig at ilaw eh. Pasensya na, anak, ha? Eh, ang sarap kasi magbingo. Nawiwili ako. Kaya yun, naggagasta ko yung pera. Kaya nga, mabuti yung ginawa mo. Ikaw na yung nagbayad. Ay, gusto mo na bang maghapunan? Mamaya na lang po. Sakit ang ulo ko eh. Ha? Gusto ko po muna magpahinga. Ba, napapadalas ng pagsakit ng ulo mo, ah. Sobrang pagod lang po siguro ito. Uminom ka ng gamot sa sakit ng ulo para bumuti ang pakiramdam mo. Ha? O siya, sige, maiwan na kita. Babayaran ko muna yung hiniram kong pera kay Maring Laura. Ano po? May utang ko kayo kay Aling Laura? Natalo kasi ako sa bingo nitong huli kong laro. Pero maliit lang naman yun. Ate, may pera ka pa ba? Oh, bakit Ralph? May sapatos akong gustong bilhin eh. Naku, baka naman mahal yun, Kuya Ralph. Hindi no, sale nga yun kaya gusto kong bilhin eh. Saka bakit ka ba nakikialam? Naawa lang ako kay Ate Christy. Ang dami niya ng pinagkakagastahan. Igagamitin ko naman sa pagpasok kong sapatos siya, eh. tama na yan. Baka mag-away pa kayo. Ito kasing sila ni ate. O ano? Eh, Ralph, marami ka naman sapatos na maaari mo pang magamit ah. Yung pinakahuling binili mo. Di ba last 2 months lang yon? Pero mas maganda itong kursonada kong sapatos ngayon ate. Mas matibay, kaya bigyan mo na akong pera. Eh, sabi ko na ikaw ang nakita kong naglalakad na po. Kayo po pala, Lolo Asyong. Eh, galing ka ba sa trabaho niyan? Opo, night shift po ako eh. Bakit ka naglalakad? Eh, malayo pa ito sa inyo ah. Sayang din po kasi babayad ko sa tricycle eh. Nako. Alam niyo na, kailangan magtipid dahil marami pong pangailangan. Kawawa ka naman na po. Ay, kung hindi pumanaw ang tatay nyo, hindi ka mahihirapan ng ganyan. Oh, ay bakit tumigil ka sa paglakad? Sumasakit po ang ulo ko. Ha? Lolo Asyong, Aba, nahihilo po ako. ay, taka. Hindi pumasok sa office si ate? Oo, Kuya Ralph. Masakit daw ang ulo. Naaawa nga ako. Paano kaya ito? Meron pa naman akong gustong biling t-shirt. Ikaw naman? Bili ka ng bili ng damit at sapatos? Hindi naman importante yun eh. Huwag ka niyang bumili. May sakit na nga si ate. Ikaw alam mo, epal ka. Masyado kang sip-sip. O bakit? Sinasabi ko lang naman totoo ah. Kawawa naman talaga si Ate Christy. Trabaho siya ng trabaho. Si Inay naman puro bingo. Ikaw naman puro layaw. Pag hindi ka pa tumigil ng kadadaldal, Ano? susuntokin na kita. Sige! Pwede ba? Pwede ba tumigil na kayo? Masyado. Masakit ang ulo ko. Hayaan niyo naman ako matahimik. Yan. Naggalit tuloy si ate. Ay, mabuti dumating ka na, Emma. Tay, kayo pala. Kanina pa kita hinihintay. Pasensya na ho. Nawili ako sa paglilibang. Paglilibang o pagbibingo? Tay, bakit parang nagagalit kayo? Eh, hindi tama ang ginagawa mo. Dahil sa sugal na yan, napapabayaan mo ng bahay at mga anak mo. Malalaki na po sila. Hindi na alagain. At kahit itong bahay, kaya na nilang intindihin. Isa pa, nag-aalis lang naman ako ng lungkot dahil sa pagkawala ni Mario. Emma, mahigit 1 taon nang patay si Mario. At mula noon, nalulung ka na sa bingo. Hindi na paglilibang yan. Bisyo na yan. Hindi ka ba naaawa sa panganay mong anak? Abay, ipinapasan mo na sa kanya lahat ng responsibilidad sa inyong pamilya. Matauhan ka naman. Malakas ka pa.
Matutulungan mo pa si Christy para sa kabuhayan ninyo. Sabi niyo, Doc Joseph, lumabas na ang resulta ng mga pagsusuri niyo sa akin. Yes, Christy. Anong resulta, Doc? Anong sakit ko? I'm sorry, but you have brain cancer. Yan ang dahilan ng matinding pananakit ng iyong ulo. Sabihin niyo sa akin, tatagal pa bang buhay ko? Oo naman. Pero kailangan mong maoperahan. At kailangan maghanda ka ng malaking halaga para doon. Ate Christy, bakit umiiyak ka? Lani. Masakit na naman ba ulo mo? Lani. Bakit, ate? Ano ba nangyayari sa'yo? May sakit ako, Lani. Yun ang sabi ng doktor na sumuri sa akin. Oh, nagpa-check up ka na pala. O ano raw sakit mo? Brain cancer, Lani. Yun ang sakit ko. Ano? Brain cancer? Oo. Yun daw ang dahilan ng matinding pagsakit ng ulo ko at ng pagsusuka ko. Alam na ba ito ni Inay? Hindi pa. Hindi ko nga alam kung paano sasabihin ang tungkol sa sakit ko. Christy! Oh, anak ko! Ate Christy? Inay! Ralph! Narinig namin ang mga sinabi mo, ate. Anak, anong sabi ng doktor? Paano magagamot ang sakit mo? Ooperahan daw po ako. At kailangan ko ng malaking halaga. Maalis po kayo, Nay? Oo, Lani. Mamamalengke ako. Magluluto ng ititinda kong ulam diyan sa harap ng bahay natin. Kailangan kong kumilos. Lalo na ngayong may sakit ang ate niyo. Ay, Tama si Itay. Malakas pa ako. Kaya ko pang tulungan ang ate niyo. Hindi ko dapat iasa sa kanyang lahat ng pangangailangan natin. Ang laki ng pagkukulang ko sa ate niyo. At sisikapin kong mapunan yun. tutulungan ko po kayong magluto at magtinda. Wala naman po akong pasok ngayon. Salamat, anak. Ako naman po, Nay, may a-apply ang trabaho. Sana nga po matanggap ako para hindi na mahirapan si ate sa mga gastusin ko. Ganyan nga, mga anak. Magtulungan tayo para makaipon ang kapatid ninyo ng perang gagamitin sa kanyang pagpapagamot. Ayoko mawala sa atin ng atin ninyo. Kami rin po nila ni Inay. Ayaw po naming mawala si ate. Mahal na mahal po namin siya. Narito na po ako, Dr. Joseph. Bakit kayo tumawag sa akin? Dahil may mahalagang bagay akong gusto mong sabihin. Tungkol ba sa sakit ko? Oo. Dok, wala pa akong perang magagamit. Tumutulong kasi ako sa pamilya ko. Dahil ulila na kami sa ama. Dalawang kapatid ko pinag-aaral ko. Maghahanap pa po ako ng mahihiraman ko ng pera. Christy, hindi mo na kailangan gawin yon. Hindi na. Pero bakit? Dahil hindi mo kailangang operahan. Wala kang cancer. Migraine lang ang sakit mo. Ano? Pero
Kaya sabi nga niyo? humingi ako ng paumanhin sa'yo. Nagkamaling sekretary ko ng result na ibinigay sa akin. I'm sorry. I know nabigyan ka namin ng alalahanin. Sana'y mapatawad mo kami. Nakakatuwa, Nay. Naubos yung mga tinda nating ulam. Oo nga. At malaki ang kinita natin. At ako naman po, Inay. Natanggap ako sa trabahong pinasukan ko. Tiyak matutuwa si Ate Christy pag nalaman ng mga good news natin. Mabuti nga. Pasayahin natin siya. Nay? Nay! Ayan na. Christy! Dumating na si ate. Narito kami sa kusina, anak. Nay, may magandang balita ako sa inyong lahat. Kami rin, Ate, may good news sa'yo. Oo nga. Ha? Anong good news niyo? Matutulungan ka na naming makaipon, anak. Kanina, alam mo ba, nagtinda kami ng mga ulam ni Lani. Opo. At malaki ang kinita namin. Oo, totoo yun, ate. At natanggap naman ako sa trabahong inoplayan ko, Ate. Mag-working student ka, Ralph? Oo, Ate. Kaya ko yun. Ang mahalaga, hindi mo na ako magiging intindihin. Patawarin mo sana kami, anak. Nakalimutan ka namin. Dahil sa pansarili naming kapakanan. Patawad. Napakasaya ko, inay. At mga kapatid ko. Ano naman yung good news mo sa amin? Nakausap ko si Dr. Joseph. Ang sumuri sa akin. Humingi siya ng tawad sa akin. Ha? Bakit? Nay, nagkataon pala na may kapangalan akong pasyente. At siya ang may brain cancer. Oh, kaya, wala akong sakit, Nay. Mga kapatid ko, wala akong sakit. Mula noon, naging napakasaya ko na. Dahil kahit wala akong sakit, hindi na nagbalik sa dati nilang gawi sina Inay at Ralph. Namayani na sa aming pamilya ang pagtutulungan. Sana po kinapulutan ninyo ng aral ang aking inilahad. Ako, si Christy, isang anak, at ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay maririnig po ninyo ang testimonya ng isang nilalang na nais ibahagi ang kanyang kwento upang kapulutan ng aral. Siya po ay si Cora. Isa akong ina na may kapansanan. Nasunog ang aking balat sa isang aksidente. Kaya simula noon, nahirapan na akong buhayin ang aking mga anak. Nakatira kami sa ilalim ng tulay at umaasa sa mga tira-tirang pagkain para mabuhay. Ito ang aking buhay. Mama, kanina pa po tayo naghihintay dito. Gutom na ako. Angel, konting tiis na lang ha. Mamaya, may lalabas siya sa kainan para magtapon ng basura. Abangan natin yun dahil sigurado mga pagkain ng laman nun. Mama! Ayun o! May lumabas na po at may dalang plastic na itim. Itinapon po niya sa basurahan, no? Tara mga anak, puntahan na natin. Ma! Nakuha ko na po yung plastic na itim. Akin na, Mitoy. Bubuksan ko. Titingnan ko kung ano-ano yung mga laman. Ito po. Ay, mga anak! May pagkain na tayo! Mukhang masasarap! Pwede na po ba akong kumain? Ay, naku, Angel, hindi pa. Pipiliin ko muna kung ano yung mga pwede pang kainin dito. Tapos lulutuin ko ulit para mamatay yung mga mikrobyo. O tara mga anak, umuwi na tayo sa ating barong-barong para makakain na tayong tatlo.
anak? Nasarap ba? Opo. Lalo na po yung mga balat ng fried chicken. Ako naman po. Gusto ko yun ng pesyahay. Kahit nagtira-tira, masarap naman. Niluto at sinarapan kong mabuti yan para ligtas kainin. O sige na, kain lang kayo ng kain. Sarap. Wow. Ma, bakit po kayo natigilan sa pagkain? Hindi mo ba masarap yung pating nakuha nyo? Pasensya na kayo mga anak kung hindi ko kayo napapakain ng maayos. Alam ko delikado itong kinakain natin pero wala akong maisip na ipakain sa inyo. Ang hirap kasi ng buhay. Wala akong mapasukang trabaho kasi tingnan niyo naman ang itsura ko. Hirap akong kumilos dahil sa balat ko. Mama, di naman po namin kayo sinisisi kung ganito ang naging buhay natin. Ang importante lang naman po, magkakasama tayo. At may nakakain pa rin tayo kahit papano. Pero huwag kayong mag-alala. Kapag may pagkakataon ako, pakakainin ko rin kayo ng malinis at sariwang pagkain. Ang sakit ng tiyan ko. Ano ba ito? Mukhang sa kinain ko ito kanina. Buti na lang hindi sumakit ang tiyan ng mga anak ko. Mama, bakit gising pa po kayo? Masakit po bang tiyan nyo? Oo, anak. Siguro dahil doon sa kinain ko kanina. Pero kaya ko to. Idudumi ko lang to tapos mabilis yung mawawala ang sakit ng tiyan ko. Sigurado po kayo? Sige na, anak. Matulog ka na. Opo, ma. Diyos ko. Patawarin niyo ko kung hindi ko kayang buhayin ng maayos si Mintoy at Angel. Hindi baling ako na lang ang sumakit ang tiyan dahil sa mga kinakain naming pagpag. Basta wag lang sila. Hindi ko kakayanin kapag may nangyaring masama sa aking mga anak. Ma, nagugutom na po si Angel. Sandali lang mga anak. Iniisa-isa ko pa itong nakuha kong pagpag kanina. Mitoy, ito, tingnan mo, oh. Yan, mukhang hindi po naggalaw yung pagkain na yan. Mga karne ng baboy ang karamihan sa nakuha natin. Pag napili ko ng lahat, tsaka ako magluluto ng adobo. Oh. Tamang-tama. May toyo, suka at pamintang binigay sa akin si Aling Tekla. Sabihin mo kay Angel, konting tiis na lang. Makakakain din tayo. Angel? Oh, Diyos ko. Ano nangyayari sa'yo? Ang sakit po ng tiyan ko, Mama. Tulungan niyo po ako. Mitoy! Mitoy, halika, dali! Ang kapatid mo! Sumasakit ang tiyan. Tulungan mo akong kargahin. Hihingi tayo ng tulong. Opo. Mama, hindi ko na po kaya. Ay, tulong! Tulong, pakiusap na lang yung anak ko. Mawawa kayo sa amin. Hindi na kaya ng anak ko yung pamimilipit ng tiyan niya. Tulungan niyo kami, nakikiusap ako. Iligtas yung anak ko. Anong nangyari sa anak mo? Na-food poison ba siya? Hindi ko po alam. Kumain lang po kami ng pagpag na adobo. Ayan, sumakit na po ang tiyan niya. Kailangan madali siya agad sa ospital. Ikaw, bata, tawagin mo yung tricycle na naroon. Sabihin mo pumunta dito. Opo. Iililigtas natin ang anak mo, Ale. Tatagan mo ang loob mo.
Doktor. Kumusta na po ang lagay ng anak ko? Ligtas ng bata. Tama kayo. Sumakit ang tiyan niya dahil sa kinain niyang pagpag. Mrs., hindi po talaga safe kainin ng mga pagkain nang galing sa basura dahil contaminated na ito ng mga mikrobyo na pwedeng magdulot ng sakit sa sino mang kakain nito. Wala po kasi kung mapapakain sa mga anak ko. Mahirap lang po kami. Wala pong trabaho. Hindi po ako matanggap dahil sa itsura ko. Kaya pagpag lang po ang kaya kong ibigay sa kanila. Ganun ba? Opo. Eh, pasalamat tayo sa Diyos dahil naagapan ang sakit ng anak mo. Dahil kung tumagal pa yan, pwede niya yung ikamatay. Ay, sige, Mrs. May aasikasuhin pa akong ibang pasyente, no? Iwan ko na po kayo. Salamat po, Doktor. Opo. Salamat po, iniligtas yung anak ko. Anong sabi ng doktor? Ligtas na daw po ang anak ko. Naku, maraming salamat sa inyo. Tinulungan niyo ako madala si Angel sa ospital. Ano po palang pangalan nyo? Cora po. Ako si Mrs. Cruz. Nagtatrabaho ako bilang social worker sa DSWD. Huwag ka mag-alala sa babayaran dahil ako na ang sasagot ng bills. Ako na rin ang bahala sa mga gamot ng anak mo. Ano ko, Mrs. Cruz? Malaking bagay po itong ginawa niyo para sa amin. Ilalapit ko rin sa DSWD ang mga anak mo. Baka meron silang maitulong sa inyo. Angel, narito na ulit tayo sa bahay natin. Yay! Ang saya-saya! Nakakamiss po itong bahay natin. Alam mo, Angel, masaya kami ni Mama na magaling ka na. Ay, Mrs. Cruz, tuloy po kayo sa munting tahanan namin. Salamat. Pagpasensyahan niyo na po yung bahay namin. Maliit lang po. At saka medyo yung mayanig. Kasi marami pong sasakyan yung dumadaan sa itaas ng tulay. Ilang taon na ba kayong nakatira dito? Maraming taon na rin po. Simula nung mamatay yung asawa ko, nung 1 taong gulang pa lang si Angel. Namatay ba siya sa aksidente kung saan nasira yung mukha mo? Opo. Mabuti na lang. Binuhay pa rin ako ng Diyos. Kasi kung 2 kaming namatay, baka nasa ampunan ng mga anak namin. Mama, gusto ko na pong matulog. Sige, Angel. Mitoy, samahan mo yung kapatid mo. Opo. Nakausap ko na pala yung head namin sa DSWD tungkol sa mga anak mo. Concerned sila masyado kung kaya mo ba silang buhayin na hindi malalagay sa panganib ang kanilang buhay. Alam ko po, mahirap ang buhay namin pero kakayanin ko po. Ang option kasi nila, kunin sa'yo ang mga anak mo kung makita nilang hindi mo sila kayang buhayin. Hindi. Ayoko pong mawalay sa mga anak ko. Sila na lang 2 dahilan kaya patuloy pa rin ako lumalaban. Huwag niyo naman kunin sa akin ang aking mga anak. Pero mas mapapabuti ang buhay nila kung mailalagay silang pareho sa pangangalaga ng DSWD. Patawad po, Mrs. Cruz. Pero hindi po kailanman ibibigay ko ang mga anak ko. Hindi po. Mga anak, eto na ang pagkain nyo. Wow! Instant noodles! Saan niyo po ito nakuha, Mama? Namalimos ako sa tulay. Yung naipong ko, binili ko na lang yan. Hanggat maaari, ayoko na kayong pakainin ng pagpag. Yay! Hindi na pagpag ang kakainin namin! Mitoy, iluto mo na tong noodles para makakain na kayo. Opo, Mama. Tara, Angel. Cora! Si Mrs. Cruz ito! Sandali lang po. Mrs. Cruz, tuloy po kayo. Ano pong balita? Nakausap ko na ang DSWD tungkol sa mga anak mo. Hindi na sila kukunin sa'yo. Talaga po? Sa halip,
Tutulungan ka nilang mabigyan ng kabuhayan para masuportahan mo ang mga anak mo. Aba, magandang balita po yan kung ganun. Tutulong din ako sa'yo. Bukod sa ibibigay sa'yo ng aming ahensya, dadagdagan ko ang puhunan mo para makapagsimula kayo ng panibagong buhay. Ay, Ang hiling lang namin, sana mapalago mo ng maayos ang ibibigay namin sa'yo. Para maging maayos na ang buhay ninyo ni na Mitoy at Angel. huwag po kayong mag-alala. Pinapangako ko sa inyo, palalaguin ko ang anumang ibibigay niyo sa akin. Maraming salamat. Tatanawin naming malaking utang na loob sa inyo ito. Good luck, Cora. Naway gabayan kayo ng Panginoon. Sobrang pasasalamat ko sa mga mabubuting Samaritanong tumulong sa aming pamilya. Kung hindi dahil sa kanila, hindi magiging maayos ang aming buhay. Napapalago ko ng maayos ang puhunang binigay nila sa akin. At sa ngayon, hindi na kami kumakain ng pagpag. Nabigyan din kami ng gobyerno ng pabahay at hindi na rin kami nakatira ngayon sa ilalim ng tulay. Bilang ina, parang nabunutan ako ng tinik sa dibdib nang makita kong umaayos na ang buhay ng aking mga anak. Ako si Cora at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Maynard Landicho, Jenaline de la Cruz, at Lionel Benjamin. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Mula sa panulat ni Chris Narsenga, direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.